Hi, ang topic natin ngayon ay tungkol sa linear kinematics. Ang pag-uusapan natin dito ay yung x-component ng linear kinematics. Meron tayong mga formulas dito. So, apat ang lahat ng mga to. Sabihin natin na ito ay equation 1, equation 2, equation 3, at equation 4. Ang ibig lang sabihin nitong v sub x ay final velocity along x-axis, and itong v naught x naman ay initial velocity along x-axis, at ito naman ay yung acceleration along x-axis, and yung t naman ay yung time. Meron pa tayong unfamiliar na variable dito sa pangalawang equations. So, itong x ay yung final position, samantalang itong x naught natin ay initial position. So, magsimula na tayo dito sa problem natin. Nakalagay dito, on a highway at night, you see a stalled vehicle and brake your car to stop. As you brake, the velocity of your car decreases at a constant rate of 5 meters per second squared. What is the car's stopping distance if your initial velocity is 5 meters per second? So, isusulat natin dito yung solution natin. Sa solution natin, meron dapat tayong nilalagay na given. So, ang question dito ay yung stopping distance natin. So, ibig sabihin, kapag nakastop tayo, meron tayong initial velocity dito na 15 meters per second. So, ibig sabihin, pag mag-stop tayo, nakatigil tayo. Ang final velocity natin ay 0 meters per second. Pagkatapos, meron tayong acceleration na constant rate at about 5 meters per second squared. Kasi, kaya acceleration to siya dahil sa unit na meters per second squared. So, sinasabi dito na nagdi-decrease daw siya. Ibig sabihin, negative 5 meters per second squared. Wala tayong initial position dito, kaya ang x naught natin ay 0 meters. And yung x natin ay siyang hinahanap natin. So, ang angkop na equation dito sa formulas natin ay itong pangatlong equation. Lahat ng mga given natin ay meron dito sa equation na to. Meron tayong v naught x, ito siya. Ito, rather. Tapos, itong vx ay itong nasa left-hand side. And yung a sub x ay nandito sa right-hand side. Tapos, yung x naught natin nandito rin sa right-hand side. Yung x naman natin, pwede natin siyang i-retain as x. And hanapin lang natin siya as unknown later. So, isa-substitute na lang natin itong values natin sa equation 3. Equation 3 natin, i-rewrite natin as v sub x squared equals to v naught x plus 2a sub x times x minus x naught. Pagkatapos, ipa-plot na lang natin yung mga values natin. Meron tayong value ng v sub x na 0 meters per second quantity squared, tapos yung v naught x naman natin ay 15 meters per second quantity squared plus 2 times yung acceleration natin along x-axis ay 5 meters per second squared times x, kasi unknown siya. Wala tayong x dito. Minus yung x naught natin ay 0 meters. So, ipa-perform natin yung operation. 0 quantity squared ay mananatili siyang 0 meters per second. Squared siya kasi ito siya, itong 2, i-distribute natin to siya all throughout dito. At dito. So, equal siya sa ito, 15 squared meters squared per second squared plus itong 2, i-distribute natin siya kaya magiging negative 10 meters per second squared. Tapos, x minus 0 ay automatic x na yan. And, ita-transpose naman natin tong 15 squared meters squared per second squared dito sa left-hand side. At magiging negative siya. So, negative 15 squared meters squared per second squared ay negative 10 meters per second squared. X. So, find x
i-divide natin both sides by negative 10 meters per second squared. Tapos, sa kabila rin by 10 meters per second squared. So, ang mangyayari, magka-cancel out na lang itong negative 10 dito sa right-hand side natin. So, magiging x ang matitira doon. So, 15 squared, ang mangyayari dyan ay 225 meters squared per second squared over 10 meters per second squared. So, magka-cancel out lang itong meters. Matitira tayo ng isa dito. Tapos, ito. Cancel out. Cancel out. So, ang matitira ay x equals to 22.5 meters. So, ito ang final answer natin. So, ayan lang ang lahat para sa linear kinematics. Thank you.